Enchong, tell me, congratulations. Excited na excited ako dun sa It's Okay to Not Be Okay. Nung nakita kita, ay si Enchong! Yeah. Anong problema ni Ann? Bakit siya ganung tao na kakaiba doon sa character? It's Okay to Not Be Okay is centered on Mental health. Yeah. Sa buong tinakbo noong show namin, not once I heard na nag-complain si Ann. Eh, siyempre, eto naman. Mga kailan ka naman kaya magkakapamilya ng sarili mo? Hello there! Welcome to TessTube, Tessie Tomas. Napaka-exciting na day po ito sapagkat nandito ako sa harap ng Jones All Day kung saan mag-i-interview ako ng isang gwapo at mahusay na aktor na kaibigan ko pa talaga. Kalug po siya. Kahit seryoso mga roles niya, kalug siyang tao. Pasok na tayo. Naku, excited ako talaga. Aba, nandito na pala. Enchong! Hi, Dita. Long time no see. Oo nga, so nice to see you. Are you adjusting to the weather of the Philippines? Yes, ang baho-baho mo naman. Have a seat with Ba't Ryer, nauna ka pa sa akin? Ay, siyempre talaga ganun dapat. Sa bagay na unang lalaki. Sa kanyang date. How are Yes, you? I'm fine, thank You look good. You Ikaw always din. look good. Ikaw din. Saka mas slim ka pa nga ngayon eh. I'm so happy because nag-message si Tita and I haven't seen her since Blood Sisters. Oo, at saka, alam mo, ang swerte ko kasi ikaw nag-type na sabi ko, bakit kaya nakasulat Enchong My Love? Siya yung naglagay nito. At saka, hindi ka nagbago ng phone number. Ay, of Kasi course, kung of course. nagbago ka, hindi na kita makukontakt, di ba? Yeah. Siyempre naman. Oo. Now, kailangan mag-reminisce tayo. Sige. Hindi mo naalala mo what fun we had in Blood Sisters kasi mahirap. Number 2, yung cast party natin, parang natapos tayo 2 or 3 a.m. tapos matutulog lang tayo. Kailangan nasa venue tayo ng mga 6:30. Kita nyo unlimited energy ni Tita Tessie kasi 3 a.m. kami natapos pero kaya niya magtrabaho ulit ng 6 a.m. Hindi naman. Excited lang, di ba? Pagka, if you like what you are doing. Yes. Tapos, Super yes. Whether you remember or not, well uploaded ako kasi nag-Tina Turner ako. Rolling on the river. Ang mga royalty. Tapos naka-boots pa ako, di ba? Tapos ito si Dina Bonnevie, ayaw pa ipakita yung kanyang number. Talaga, pero in between the take, rehearse siya ng rehearse dun sa may banyo, ayaw niya ipakita. Kasi ginawa ka ba? Wala kasi ka ganun, number? every cast party talagang Competitive, ano? Hindi, tsaka nagdi-debrief na lahat ng mga actors. Oo. They want to have fun. They want to let go of the character. Siyempre, yung Blood Sisters, it's a bit heavy, very drama, family drama. So, nung tapos na yung show, talagang, okay, let's enjoy the night. Yes, that's right. At saka more than anything else, palagi I treasure the kind of friendship that is built, di ba? Yun ang nakakamiss. Ikaw pa nga. And ngayon ko lang naalala, we saw each other in UK. UK, nag-show kayo. Scotland? Was it Scotland? In London, nag-show kayo, Martin Rivera. Hindi ba? Tapos nagkita Bea Alonso. Tapos nagkita kami ulit doon ni Tita Tessie. Si Tita Tessie nasa audience. Kasi nga, I flew in to watch you from the Isle of Man na ako noon. Yes. Naaalala ko. Yes. Oo. Enchong, tell me, congratulations. Excited na excited ako dun sa Thank you. It's Okay to Not Be Okay. Nung nakita kita, ay si Enchong! Yeah. Anong role mo dito? So I will be playing the manager, publisher, everything of Ann Curtis, the character of Ann Curtis. Doon sa original kasi, ano lang siya, parang publisher. Pero this one, because iba yung dynamic sa Philippines, she's also an influencer. So I manage her career as well. Oo. Yeah. So dinagdag ba yung role mo dun sa original?
Siguro naman. masasabi ko there's more colors to every character in the Philippine adaptation as to compare. Matagal ko na napanood sa yung original, It's Okay to Not Be Okay. Medyo mahirap yung material no? Di ba parang surreal na medyo, ano talaga yung without really leaking so much. Anong problema ni Anne? Bakit siya ganung tao na kakaiba doon sa character? It's Okay to Not Be Okay is centered on mental health. Yeah. And I think it was very timely because it exploded. The Korean version, it exploded during the pandemic. Diba? So a lot of people were able to relate because it was a mental health conversation. Na hindi natin, kumbaga hindi natin pinag-uusapan dati. And the beautiful part about the characters of It's Okay to Not Be Okay, everyone has a mental health concern. Issue. Like lahat for kayo example, magaling like for example, for the character of Carlo Aquino. Oo, ang ganda. He's in a spectrum, pero he's a functional being. Si Anne naman merong parang obsessive-compulsive na disorder. Sa akin naman, merong ADHD. Yung parang galaw ka na galaw, hindi ka napapakali, laging merong iniisip, laging... Parang ako yata, hindi rin Parang lahat tayo. mo. Parang lahat tayo may ADHD. So, it's a very good representation of mental health issues, but at the same time, you're educating the Filipino audience. Yan, ang ganda niyan. Kaya papanoorin nila. Yes, because 'di ba sa atin somehow it's still in its infancy stage yung conversation when it comes to mental health. And we want to bring that closer to our Filipino audience. Kumusta naman si Ann Curtis bilang artista? Kasi nakikita ko lang siya sa Showtime, ganyan. Intense ba siya o relax? Alam mo, mahirap yung role dito ko naintindihan why Ann Curtis is Ann Curtis. Ano daw yun? Sa buong tinakbo noong show namin, not once I heard na nag-complain si Ann. Ang galing. Very Kahit mahirap. professional, very easy to work with, and at the same time, habang pinapanood mo siya, nare-remind yung sarili mo, bakit mo mahal tong trabaho to. Bakit mo nasabi yun? Kasi focus siya at saka devoted. Dedicated. Sobra siyang dedicated sa trabaho niya. Number 2, very involved siya dun sa character niya. And I'm telling you this as early as now, si Ann Curtis ang nagdamit sa kanya sa lahat. Alata, oo. Ang ganda-ganda. Sa lahat ng damit niya sa It's Okay to Not Be Okay. Involved siya, tita. Oo, Even ang sa ganda. minsan, dun sa location, para makuha namin yung location na maganda, hahanapin niya yung tao para lang make sure na makuha namin yung location na yun. Ikaw naman, as an actor, how have you matured through the years? Kasi matagal-tagal ka ng actor. Dito sa particular na It's Okay to Not Be Okay, anong approach mo or method? Siguro for this show, ako mas lalo kong na-appreciate, bumalik yung pagmamahal ko sa paggawa ng series. Kasi after a while nawala Ayan, oo. After ng Pandemic. Blood Sisters. Ang Blood Sisters. Sabi ko, parang na-lost ako kung bakit ko ginagawa yung pagte-teleserye. Unang-una, aminin natin, nakakapagod. Kapagod. Na yung puyat, hindi naiintindihan masyado ng burn tao. out, na-burn out. Di ba may ganun eh? But again, cycle siya eh. May kailangan kang pagdaanan. Bababa, tataas, para mas ma-appreciate mo, bakit ko nga ba ito ginagawa tong trabaho na ito? Bakit ba ako nag-yes sa teleserye na ito? And this one, sa It's Okay to Not Be Okay, bumalik yung pagmamahal ko doon sa craftsmanship, doon sa paggawa ng characters. Yung iba hindi maiintindihan kung bakit. Ano ba yung sinasabi ni Enchong na kasi proseso siya sa lahat ng trabaho, di ba? Minsan mababagot ka, minsan may kinaiinisan ka doon sa trabaho, pero babalik ka doon sa sandali. Ba't nga ba ako nag-yes sa proyektong to? Bakit nga ba ako yes na yes sa trabahong to? Di ba, i-set aside mo na yung pera, set aside mo na yung fame. Babalik ka doon sa, ay hindi, ito yung dahilan kung bakit dumadalo yung dugo mo at bakit tumitibok yung puso mo sa trabaho. Alam ko there was a time sinabi mo nga burned out ka na ang daming pera pero walang time na ma-enjoy yung pera. Yeah, and minsan babalik ka dun sa, ay, yung pera pala na kinita ko para lang pala gamutin yung health problems na
Hindi alam ng tao yun. accumulate mo through the years. Yes, oo. Di ba? So, hindi pa kasama dun yung pressure, hindi pa kasama yung kailangan mo, you have to look good always, you have to be presentable all the time. Marami siyang facets na hindi nakikita ng tao. But at the same time, we put importance to it. Ganda-ganda mo magsalita. Ngayon, balingan naman natin yung PBB experience mo. Yes. Kasi palagi ako naiintriga dyan. Anong unang impact sa'yo na pumasok ka dun sa bahay ni Kuya? Makita mo yung mga housemates. Actually, 10th year anniversary ko rin sa PBB because bago ka maging host, kailangan mo muna ma-experience yung loob ng bahay ni Kuya. Naging house guest ako way back 2015 for 10 days. How did it feel? Isa siyang experience na sana ma-experience ng mas maraming tao. Oo, bakit? Mo sinasabi yan? Mahirap? Kasi the moment na pumasok ka, wala kang phone sa loob ng bahay ni Kuya. At ang sarap ng pakiramdam na Hindi ka dependent sa alisin phone. yung phone natin. Kasi ngayon, inevitable na siya eh. Hindi mo na siya maiiwasan na, di ba, tumatakbo yung araw natin na lagi natin hawak yung phone natin. Lagi tayong napapraning kapag nawala yung phone sa kamay natin. This time, ang laking freedom na tao yung kausap mo, tao yung kahalubilo mo. Lalo na ngayon, no? Diba? Kasi nga in the advent of social media. I know what you mean. Thank you. Yeah. Ayun, balingan naman natin yung konting personal na sa buhay mo. Saan ka nakatira ngayon? Doon ka, ang tanda ko kasi noon, kasama mo, family mo eh. Nasa family house sa Horseshoe, if I'm not mistaken. Ang galing ng memory mo. Ang galing mo. Pwede ka maging wala pa akong memory pill, ha? Pwede ka maging yun? Agent. Tapos, ngayon ba nagsarili ka na o mas gusto mo? And what is the importance of being with family? Yes, I'm independent living now. Pero this one... in somewhere, Quezon City ka pa rin? In Makati na. Makati na. Pero the place that I'm living now is the place that I bought way back when I was 27. Tapos, unti-unti kong binayaran. Oo, napakamasinop mo talaga sa pera. Yeah. Syempre, di ba? Kasi, ang hirap kumita ng pera, tita. Diba? Galing mo naman. Sa totoo naman, di ba? Kahit anong trabaho mo, meron kang pagdadaanan na mahirap, magaan, pero at the same time, kailangan mong yung halaga na kinita mo, wag mong baliwalay. Alam mo, parang naninibago ako ngayon, ha? Kasi napaka-kengkoy mo dun sa set. Kung ano lang mga pinag-uusapan natin. Tumanda na kasi tayo. Hindi, tapos ngayon. So, the importance of family. Anong family support ang binibigay sa iyo ngayon ng original family mo? In terms of, roles you play or whatever, personal problems you have? Ever since, my parents, hindi sila yung parents na yung pinakikialaman lahat. They're always so free. Kasi kami, 3 boys kami. So, Yun lang, nasanay, 3 boys and 1 girl. Okay. Pero yung bunso, si girl. So, yung naging dynamics namin is, mga boys naman yan, kaya na nila yan, di ba? And there's a certain freedom also, knowing that your parents, pinagkakatiwalaan ka. So, yun din naman yung responsibilidad ko bilang anak na, dahil binigyan ako ng tiwala ng magulang ko, hindi ko pwedeng sirain yun. Diba? So, dahil binigyan niyo ako ng ganitong freedom, ipapakita ko sa inyo na yung freedom is worth giving. Mga kailan ka naman kaya magkakapamilya ng sarili mo? Mga kailan? In God's perfect time. Ayun, pero wala pa. Wala pa. A special someone? Are you dating? No. Walang mahanap. You meet every once in a while, pero not to be committed. Ano yung 3 qualities ng isang babaeng hinahanap mo? More or less, 3 lang. Ang mga ba kailangan ba kamukha ni Ann Curtis? Ganun kaganda? Iba yung Ann Curtis. Oo, di ba? Ang ganda ni Ann Curtis. Hindi ba? Tsaka yung ganda niya, hindi ba? Walang retouch. Lang siguro dito. Ako, like I always say, as long as I can grow With together with God. You know, importante sa akin yung faith eh. So, as long as I can grow my faith with the Lord at the same time, while being in a relationship, I'm all for that. Okay. So, sa ngayon, wala ka ba social life? Sino mga barkada mo? Work life. Work life Puro lang work, talaga. oo.
Alam mo, nagkapareho pa tayo ng gym na there was a time, nagpupunta ako sa Surge. Oh, really? Just so Ang galing, ang galing. Nung nandito ako. Yeah. Kaya lang, hindi naman kita maintay o kaya si Piolo din, hindi ba? Yeah. But talking about gym and all, how do you keep your sexy body? Ang payat mo na naman. Diet ba yan? No. This is tita, habit na siya. Napapano? Hindi natatapos yung buong araw ko na hindi ako nakakapag-pawis. Not even workout eh. Like for example, meron akong ibang araw na hindi ako mag-workout, pero maglalakad ako na maglalakad. Ayun. Alam mo yun, yung parang hindi naman kailangan sobrang intense. But at the same time, parang sa binigay ng Panginoon na 24 hours. Siguro naman kahit yung 1 hour, magpagpawisan ka naman. Hindi naman tayo puro kain lang, di ba? Ang sakit. Parang tinamaan ata ako doon. Para sa'yo kasi talaga yun. Alright, oo nga, ang sakit. At yung pagiging swimmer mo, no? At saka napunta ka na hanggang SEA Games. How has that affected you, yung discipline mo sa sports at saka sa kung ano man yung chosen activity mo? Ano tawag doon, tita? Ang tawag dyan yung parang bit-bit mo na kahit saan ka magpunta. Kasi yung discipline na nung time na yun, nag-aaral ako, nagsiswimming ako, nagtatrabaho ako. It all boils down to time management. Doon pa lang sa pag-aasikaso mo ng time na, okay, ganito, 1 oras lang ako dito, 2 oras lang. Parang ngayon, di ba? Nag-uusap tayo constantly. Tama, oo. Nabit-bit ko to dahil nung bata pa lang ako, kailangan ko na i-manage yung time ko. Exacto. At saka yung mga successful people, magaling sa time management. Yes, I must say. yes. Hindi ba? Ito naman, konting vanity naman tayo. Sobra ka. Meron ka bang Chinese blood? Kasi ganda-ganda ng cooties. Siguro kasi Enchong Dee yung pangalan. Siguro naman. Dali, wag mong aalisin yun. Alam mo, baka naman... Meron bang Espanyol na D yung apelido? Ano ba to? Baka naman kasi, ako naman ang na Alzheimer's. Akala ko Deo or something. Ang apelido mo. Nagpawisan ako sa tanong niya. Pero anong sikreto mo? Okay, siguro this is gonna sound... Mas hindi brand, sasabihin. Well, tubig, tulog. Tulog now is non-negotiable to me. Tubig and at the same time pagpapawis. Ayun. Doon ako sa kulang sa pagpapawis, pero sa tubig at sa tulog, parang okay ako doon. Pero Like, meron kang special di rin ako skin. mahilig mag-makeup kasi nga, minsan, di ba sa trabaho natin, buong araw ka na makeup. Like, you know, it's... You let your face breathe. Yeah. Oo. Ano lang naman yun eh. Tsaka, ang gaganda na ng camera ngayon, ang gaganda na ng ilaw ngayon, hindi mo na kailangan ng kahit ano pa. Oo, tama ka doon. Ang lalaki pa kailangan nagka-facial? Kailangan pa? Ikaw nagpa-facial ka pa? Everyone because it's part of self-care. Diba? And let's be honest, sa panahon ngayon, self-care doesn't end with women. It goes to hanggang everyone. Especially dun sa, diba, like, any age, especially your age, na parang habang tumatanda tayo, dapat mas inaalagaan natin yung sarili. Oo nga. Tama ka doon. Ay, eto na. Thank you, Alvin, ng aking order na Eggs Benedict. Wow. Ang sarap naman mag-guest dito sa vlog ni Tita. May pakain. Tawid gutom program. Lalo pa ikaw pa-guest ko. Buti na lang. Alam mo, Siyempre. magandang appetite mo. Thank you. Tama ba yung pagkaluto? I love it. Thank you so much. Thank you. Thank you, Alvin. Ang sarap po ng mga pagkain dito sa Jones All Day. Thank you again, Mrs. Annabelle Wisniewski and our chef, Martin Wisniewski. Thank you. Ito yung mga vlog na mag-i-yes ka. Tapos kapag pina-order ka ng food, order mo yung pinakamahal. Ayan na nga, di ba? I'm so Do you happy you also- invited here because I like trying restaurants that I Ngayon ka haven't pa lang been. dito. Yes. Do you cook? I try to. I realize it's a skill that everyone should learn for survival. Pero, And nakakatipid ka kapag ikaw yung nagpe-prepare ng sarili mo. pero natuto ka nang magluto. Yeah. Living alone, it's part of that independent Ako living. rin. Actually, hindi ako gaanong mahilig sa food delivery. Hindi ako mahilig. Either I eat out or
I would cook at home. Nung yung pandemic. It's the convenience kasi. Sa bagay. Sarap talaga. Ang eggs benedict, tapos merong siyang itlog sa ibabaw, pero sa ilalim merong masarap na salmon. Yun pala yun. Buti na lang hindi ako kumain sa bahay bago ko tayo meet. Ako rin, hindi pa kumakain. Mas baka kumakain ka sa labas o mas sa bahay lang? I told myself I wanna experience one new restaurant every week. Oh, every week? So yun na yung highlight ko. And then every Sunday, I eat out with family. Oh, with family. Yun yung requirement ko sa sarili ko. So I see mama and papa. Nagugustuhan mo ba yung ating kinakain? I love Masarap, oo. Saka talagang Iba talaga ang lasa kapag libre. Yun din, joke ko na rin yan eh. Nagiging joke ko na rin yan. Pagka ganyan. Eto naman mga fun questions para mag-lighten up tayo ng konti. Relax lang. If you were marooned in an island, no, like for a month, sino yung isang taong gusto mo makasama? Living or dead? Present or past? Pwede. Mag-isip ka at bakit? My gosh. Kahirap ba? Hindi pwedeng aso, tao. Okay. Ako rin walang ma-isip. Sino ba? Alam mo, kasi ang naiisip ko, dapat magaling magluto. Oo nga. So ang unang pumasok sa utak ko, yung mga Chef? kaibigan kong magaling magluto, like sila Janice de Belen. Alam mo kung bakit? Yung kapag nasta ka sa island, alam mong may masarap kang kakainin. Diba? Kahit mastak ako doon habang buhay, at least masarap yung kinakain ko. So sasabihin ko kay Janice, siya ang gusto mo. Oo. Kasi makakapagluto. Oo. Oo. Ako rin siguro. Siguro hypothetically na lang, isang gwapong chef. Yun lang sa akin. Oo, Hindi lang kumakain. Gusto niya gwapo rin. Siyempre. Gusto ko. Na funny rin. Funny. Yung funny. Tsaka tama ka, can cook all sorts of food. Tama yon. Eto naman, question ni Robin Tomas to, If you were to have superpowers, ano yung isa doon sa tatlong gusto mo? The power to fly, the power to be invisible, or yung teleporting na tinatawag? When I was a kid, of course, to fly. But now I'll just teleport. Oo, mas gusto mo. Imagine mo kung magkano lilibre na flights yung Diba? O saan tayo magkikita? Sa Isle of Man. Ganun ba? Okay. Poop. O, diba? Libre na yung flight mo. Wala ka pang visa. Nagkatotoo yun, kung pwede lang. Oh, di ba? O ngayon, kung mga dream roles kaya, anong super character ang gusto mong i-play? Meron ba? Lagi kong sinasabi, kasi after the Gumburza film, Congratulations. thank you. Na-realize ko na ang isang pelikula pala pwedeng maging cultural movement and an educational Yes. reference and at the same time, quality film. Oo. So sabi ko, after nun, gusto kong gawin yung kwento ni Saint Lorenzo Ruiz. Ay, parang nadinig ko ang gusto mo. Sobrang gusto ko. Like, I'm really putting it out there. I'm speaking into existence. And I'm making sure that I can honor it properly. Kasi pinangalan ako ni Mama kay Lorenzo Ruiz. Oo. Because my real name is Ernest Lorenzo. Wow. That is so interesting. I never expected na very pious or holy yung naiisip mo. Wow. Nakakatuwa ka naman. First Filipino saint. Tama. Any siyempre, as we age, we have we have so many dreams, so much to do. Ano yung siguro sa top 3 bucket list mo that you need to do in your lifetime? Visit Egypt for The pyramids. a month or 3 months. Ganun Tagal, talaga. Kasi I love history. Oo, siyempre. Alam mo yung gusto ko ayoko yung dadaanan lang ng mata ko. Gusto ko yung uupo ako doon. But teka muna, Egypt lang ba? O baka naman merong 3 historical countries? Yun kasi yung first thing in my head lagi. Kasi I've Lagi. never been. Ako rin. Parang I've been to so many places except Egypt. So that's one. Oo. Bucket list number 2. Nothing on sports like scuba dive or skydive. Bungee jumping, I've done it all. Nagawa mo na ba? Siguro experience good food
for the rest of my life. It's a bucket list that you can decide every day. Oo nga. Ako siguro, pinapantayan lang kita. Pangalawa sa akin, bigla lang pumasok eh. Siguro nga may desire ako. Either to compete in a motorbike racing, like in the Isle of Man, yung TT races, or to fly a plane. What Diba? races? TT, Tessie Tomas races. Oh. Yung trophy, talent trophy ng Isle of Man. It's the most grueling motorbike race that happens every June. Totoo yan. TT Tapos, races, ano mapapanalun mo? TT Trophy. By Tessie Tomas Trophy. Totoo yan! Talent trophy ang tawag. Tapos, fly a plane. Di ba? Pwede rin. Kakainin mo ba to? Hindi. Ako Yung nag-travel na ako sa kabilang plato. Pengi naman ng konti mong steak. Yan. Oo nga kasi, Oo. wala ka dyang vegetables. Mm. Oh, isa pa. Meron ka pa. Tama na yun. Dalawa lang. Tama. Isa pa. Isa pa? Na bucket list. I wanna try being in space. Oo naman. Alam mo yun? Elon Musk. Di ba yung mga ganun? Kasi Oo. I Ako feel rin, like ako rin. Sali ako dyan. in the next 20 or even 10 years, it's gonna be a tourism. Ano yun? Ay, Space konti. tourism. Yun na yun eh. Yun na yung future na, di ba? And of course, the flying kasama. cars, Oo. Space in space. experience technology as much as you can. Galing. Oo. Ngayon, as we end, alam mo, mami, miss kita. Kailangan lagi tayong in touch, ha? Oo naman, ang you have hirap my din. number, you have Oo, my at saka, di ba, as we grow older, parang kuminsan, nahihiya ka ng kumontak sa friends because you don't communicate. Alam ko Anyway, sasabihin mo, as you get older, nahiya ka nang kumuha ng pagkain ng friend mo. Hindi rin pa rin ako napigilan. okay lang yun. Ang investments mo, ano, sa real estate, stocks, without going into details, Different industries, iba't ibang industries like Yeah. mining, pati No, hindi mining, naman. Siguro ano lang din, like gold. sa ngayon ito yung sa edad ko, ito yung mga negosyo ko because it aligns with my advocacy, it aligns with my intentions. Kasi mining, Hindi malaking maganda. usapan, pero Hindi environmentally correct. not environmentally friendly. Yes. Pero ako ngayon, ang gusto ko lang naman, gusto ko ma-experience ang bawat Pilipino na magaan yung buhay. Yeah. So, kung ano man yung Farming. negosyo na ginagawa ko, may farming, merong fund management, meron akong like mga cosmetic products. Wala kang social work na ginagawa. Meron. I have my handog palangoy ni Enchong, Uy, ano yun? which is tinuturuan ko yung mga bata na Swim. basic swimming skills and water safety. Kasi di ba tita, kapag kunyari bumabagyo sa atin, ang casualty laging may mga bata. Oo, saka nalulunod. Na pwede naman nating ma-avoid. Lalo't lalo pa na ang Pilipinas surrounded ng tubig yan eh. Dapat Laging tayo yung flooded. magagaling, di ba? Tayo yung marunong lumangoy. So, Fabulous, oo. you know, kung kahit pa paano meron akong maibabahagi para makasave ng lives, di doon tayo. Okay. Last na lang tips, 2 or 3 tips mo sa mga young people who want to be successful actors like you. Oh, 3 things. Number 1, if you want to be in the entertainment industry, it's not a race. Hindi siya pabilisan, hindi siya pasikatan, patagalan siya. Tama. Look at Tita Tessie. Kanina nag-uusap kami, 10 years old pa lang nagtatrabaho na siya. And ngayon, she's what? She's 52? Wow! Plus 10. No, plus 50 20. years na siya sa industry. Oo. And nandito pa rin siya at mahal niya pa rin yung ginagawa niya. So, kung may kanya-kanya tayong oras, yun yung lagi kong sinasabi, tita. Meron tayo kanya-kanyang oras. Huwag mong tingnan yung iba kasi kakatingin mo sa iba, hindi ka na nakaka-focus sa sarili mo. Tama yan. Dagdag ko lang. Huwag kayong masyadong maarte o masyadong choosy sa work. Because hindi pwedeng naka-jump ka kagad, bida ka. Kung ano yung nandyan, na available. Ang sarap maging Diba? supportive. Available na, minor role lang, make it big by acting well. And you learn Markado from ka. it. Markado ka. And you Kasi learn from tataas ka nun eh. Okay, Number next. 2,
I always respect the people that were there before me. Like, kaya, di ba, pansin mo, pag nasa taping tayo, mas close, hindi naman sa mas close, pero lagi akong close sa mga senior actors. Kasi ang dami kong natutunan sa inyo. Tsaka ang sarap pakinggan, makinig, matuto sa kanila. Kukunin mo lang yun, and then, bit-bit mo na siya. Ganda yung attitude mo. And then number 3, Wag yumabang. Wag yumabang. Isa pa yan. yeah. Napakalaking kamalian na yung mayabang ka, akala mo, nothing is permanent. Ano ba ito? May pagkain pa. Yes. Nothing is permanent. So you Everything, hold on yeah. to that. Kasi nasa taas ka, baka pwedeng bigla kang bumagsak. So, ano ka lang, stay humble. As you grow higher, stay humble ka. Siguro yun na Bongga. lang din yung third. Kasi yung first 2 advice is for the industry. Last one, it shall pass. Nasa tugatog ka ng Tagumpay. kasikatan, tagumpay, yaman, it will pass. Oo. Lugmo ka ngayon, malungkot ka ngayon, wala kang trabaho ngayon, it will pass. So, everything na pagdaanan mo, huwag mong tambayan. Dumaan ka lang, tsaka kumapit ka lang sa Panginoon. Yun na yun. Thank you very much, Tita. I'm happy to see you. Happy to see you. At saka alam mo, nandito pa naman ako. Sana makagawa pa tayo ng isang matinding teleserye. or Let's speak something. into existence. Yes, manifest our eating. Thank you very much for the wonderful time we're having here at Jones all day. Thank you. Bye. Sana po nagustuhan nyo itong ating very colorful at saka may pagka-philosophical na marami tayong napulot na aral dito po sa aking kaibigan, Enchong Dee. Thank you. More power to you. And Thank you, Tita. invite them sa Oh, yeah. Sa lahat ng nanonood sa atin, I'm inviting everyone to please watch It's Okay to Not Be Okay, directed by May Cruz, hatid sa inyo ng Star Creatives, ABS-CBN. And it will start July 18 sa Netflix Philippines, July 20 sa TFC Global, and July 21 sa lahat ng platforms. A to Z, TV5, Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live. So, sana makanood kayo. And thank you very much, Tita, for inviting me. Thank you. Hanggang sa susunod nating TessTube, Tessie Tomas. YouTube? Bye. Yes, YouTube ako. Ang pangalan, diba? Enchong Dee. TessTube, Tessie Tomas ang pangalan. Ang galing. Diba? Kaya pala. Copywriter nga ako eh. Ubusin mo na yun.